Welcome po muli sa another episode ng howtogreatfilipino.com, howtogreatfood.com. Ngayon po, gagawa ako ng simpleng lutuin na ginisang pechay. Pero meron po siyang sahog na isda. So ito po ang ating mga kakailanganin na ingredients. Meron po ako rito ng sherry fish. Kahit anong klaseng isda po pwede yung gamitin dito. Galunggong, bangos, or tilapia. Pero ang gamit ko rito dahil sa bansang kinaroroonan ko is sherry fish po ang aking gagamitin. Pechay, onion, tomato, fish sauce, ginger, chili, garlic, ground black pepper, salt, at gagamit din po ako ng Anato seeds, which is diluted ko siya sa mainit na tubig. Tapos po gagamit din tayo ng mantika. Tara na po magluto. Okay po, ang ginawa ko sa aking isda, nilamas ko lang po siya ng asin at paminta. So ipiprito lang natin siya. Once na ma-fried na natin siya, set aside ko, tapos po mag-isa na tayo mag-isa ng pechay. So okay po, bali napirito na natin yung ating fish. Tapos po, gumamit ako ng bagong mantika. Hindi po natin pwedeng gamitin yung pinagprituhan ng isda kanina, gawa ng maalat siya. So ngayon magigisa na tayo. First step yung ating garlic. So papulayin ko lang siya ng konti, tapos po mag-a-add na tayo ng ginger. Ayan po, okay na po yung ating garlic. Ngayon naman ang ating luya. So, gisayin natin sandali. So, hindi na natin papatagalin pa. Mag-a-add na tayo ng onion. Tapos po yung optional na fresh chili. Halin natin. So, lulutuin ko lang siya ng mga 1 minute, tapos po mag-a-add na tayo ng tomato. So, ayan po. Bali, okay na yung ating onion. Lalagyan na tayo ng kamatis. So, lulutuin ko lang siya ng mga less than 2 minutes. Once na maluto yung kamatis, lalagay na natin yung ating bok choy or pechay. Ayan po, luto na yung ating kamatis. Ngayon naman ang ating pechay. Make sure po na malinis ang inyong gulay. Hugasin niyo palagi bago kayo magluto. So masyado po malaki yung pechay ko, kaya binabali ko siya. Tapos maglalagay tayo ng fish sauce, ground black pepper and salt, and then itong ating Anato seeds na nilusaw ko sa mainit na tubig. So, lulutuin ko lang siya ng mga 3 to 4 minutes. Tapos po, i-add na natin yung ating fried fish. Ayan po, bali niluto ko yung ating pechay ng mga 3 minutes. Ngayon naman, medyo tatabi ko muna yung ating pechay. Tapos, dadrop na natin yung ating nilutong isda.
Papatong ko lang siya sa ibabaw. So ayan. Again, lulutuin ko ulit siya mga 3 minutes. Once na maluto na siya ng mga 3 minutes, pwede na po siyang i-transfer sa isang serving plate. At ready na po siyang serve. Ito na po ang ating finished product ng napakasarap na Ginisang Pechay na may pritong isda. Muli marami po salamat sa panonood ng howtogreatfilipino.com.